Posibleng scam naman po sa mga agent at unregistered tourism entities sa Bolinao, dapat iwasan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nagpaalala ang Bolinao Tourism and Information Office sa mga turista na nagbabalak bumisita sa mga hotel at pasyalan sa bayan na huwag mag-book ng hotel at accommodation sa mga agent at mga hindi rehistradong samahan na nagpapakilalang tourism group sa bayan. Nag-ugat ang paalala sa hangarin na hindi masira ng scam ang karanasan ng mga turista sa bayan na posibleng makaapekto sa integridad ng mga accredited na establishmento. Payo ng tanggapan, direktang mag-book sa mismong establishmento na napili upang makakuha ng exclusive deals at magkaroon ng malinaw na usapan sa mga alituntunan at kondisyon nang matugunan agad ang anumang issue na maaaring umusbong. Bilang isa sa pinakabinibisitang puok pasyalan sa Pangasinan ang Bolinao, nararapat lamang na pangalagaan ang kredibilidad ng buong sektor ng turismo na sumusuporta sa kabuhayan ng mga lokal. Maaaring makipag-ugnayan direkta sa tanggapan upang matiyak ang ligtas at lehitimong transaksyon sa numero 0912-113-8008. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.